guys! Ano sa inyong hatma, mga lagom o kigol. O, nanguha na po na siya batong. O, syempre, nanguha batong sa batungan sa iyang amahan. Kita kali nga kugihan kita manguha. Di sa ta kugihan manano. Nga niya, maginagod basta nga amahanay mo. Mulihok ang anak na yung tigpanguha. Kawa man ako, di kami lay mo kuha. Amo nang gikuan madi. Ako nang gigisal. So, syempre, ang kakuyog na to ka video-video na isa to ang pagumangkon. Okay kayo. Tanawa, bago ng mata dihay. Bago ng mata inyong princess dire. Nga nasa bukid, no? Tanawa na ng hubag ng mata na naipi ko matuog madi ka ng sobrang as katulog kay muhubog akong mata unya kay kana og isuong na ako ng ilalo man kay daghan kay kasilihan nagapon na yung mga kuan diha madi ka ng kanang pipino baka nang akong gitungtungan diha dapit mo nang pipino sa kong amahan so wala pa na siya namunga wala pa na siya namuwak o wala pa na siya kakatay kaayo no kay dwarf pipino man na siya pero perting taasa sa kuan sa kong amahan kanang latayanan siya pipino sama sa taas anang kuan na mo kanang batungan na mo dira ato tanawa na o dira bay nagbudil-mudil ko diha oy syempre madi kay para natay pang story o reels maura ba na yung mga content creator ba so makarelate kini mga content creator no ano atong mga ginabuhat matag adlaw no syempre updated ato sang live yan na beta mga update sa tong live kaya ato naman nigsugdan so ato na tiwason sige bye.